So ayun na nga, welcome to my channel. Hello mga ka-intro! So for today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-update ang Facebook name nyo into a single name, katulad nito. So kung interesado ka, please tapusin mo yung video hanggang dulo. Bago tayo mag-umpisa, please make sure na naklik mo na yung like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please consider subscribing at pakitap na din yung bell notification para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Yung first step natin is punta tayo sa Google Chrome, search natin Touch VPN 1.4.7 na version. Kapag nakita na natin siya sa list, da-download natin siya at i-install sa phone natin. Once tapos na tayong mag-install, i-open natin yon at isi-search natin yung Indonesia. Once na-connect na natin to sa Indonesia na VPN, open natin yung Facebook. Punta tayo sa settings, account settings, personal information, and then dito, ibahin natin yung name natin. So, ayan, lalagay lang natin yung name natin na gusto. And then, save natin. Lagay natin yung password para ma-update. And yun, updated na yung Facebook name nyo into a single name. After nyo ma-update yung Facebook name nyo, pwede nyo nang i-uninstall yung Touch VPN. So, ayun guys. Thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo. See you on my next vlog. Bye!